Sink. Sir, trabaho na po tayo, sir. Sir, trabaho na po, sir. Sabihin mo, masakit ulo mo. Yan. Cellphone ka lang, cellphone. Yan, o. Oh, diba? Tapos pagdating sa computer shop, kala mo, sino makawala sa Corel? Ano kala mo sa amin? Nagdating ng pera. Hmm? Okay na kayo, yung mga sama ng lawyer. Open forum tayo ngayon. Pwede nyo nang ilabas lahat. Diba? Pwede nyo nang ilabas. Recollection. Isa sa mga sinauna pang nire-request. At feeling ko, isa rin naman talaga sa mga obvious na dapat noon pa nating ginawa ay... Wagyu. King Crab na. Nag-wagyu na tayo lang. Hindi, maray mo. King Crab na yung bago. Ay, sorry, King Crab. 24. Alaskan King Crab. Impunities to, no? Grabe. Napanood ko to dati. Hindi, sa... sa panahon daw ng mga Espanyol, magtatanggal ng guwantes. Sisasampal daw sa kanaman yun. Simbolismo daw ng panghahamon yun. Isa sa pinaka dapat noong pa natin ginawa at matagal din naman ang nire-request ng iba ay Filipino style burrito. Ang burrito kasi, kung susumahin mo, protina, kanin, na binalot. So it makes a lot of sense sa i-Filipinize natin tong bagay na to. Kasi andun na yung kanin eh. Mm. Pucha kanin, ligaw mo ng kanin, Filipino pa rin yan eh. Alam mo yun, diba? So yun ang gagawin natin ngayon, Filipino style burrito. Isang dahilan kung bakit hindi ko pa to ginagawa or matagal ko siyang pinut off. Kasi ayoko siyang magmukhang kanin ulam na binalo sa tinapay. Gusto ko kapag agat mo sa kanya, ah, burrito. Pero ah, Filipino. Gusto ko ganun. Na medyo mahirap gawin. At isa pa, pinilit na ako talaga ni Alvin gawin to. Ayoko talaga eh. Hindi, si Alvin talaga, si Alvin. Ang dahilan kung bakit ayoko talaga gawin to ay yun sa pinaka-crucial na ingredient para sa burrito. Yan. Medyo mahirap hanapin to. Pero saan mo nahanap to? Sa FB Market? Sa FB Market nahanap to. Doon nila i-search. Kasi eto, wala nabibiling ganito kalaki sa grocery. Meron kami yung mga medyo mas maliliit. Yung pangkasidilla. Wala pre. Ang grocery wala siguro. Wala. Pero sa mga grocery, yung pangkasidilla, yon. And ayoko namang magagawa tayo isang bagay nito tapos hindi kayo makakabili nito, di ba? Although pwede tayong gumawa, pero promise. Tama. Hindi, kasi naisip ko rin, ano, gano'ng kalaki to? 12 inches ba to? 10 inches? Okay. Mga 10 inches to. Kung eto yung bagay na pipigil sa inyo para gumawa ng burrito, eh alisin na natin. I mean, ilesen natin yung mga ano, points of friction. So, bilhin na lang kayo. Paano? Search nyo lang sa ano? Filipino style burrito. Una mong iisipin dyan, eh ano ba yung mga Filipino food na bagay sa kanin? Abay, lahat pare, di ba? Lahat talaga yan. Pero, kahit gayon pa man, namili pa rin kami ng mga ilang magagandang item. Inisip ko, ano ba talaga yung main components ng burrito? Sa kaka-research yun ang kaka-research. Realize ko na po siya kahit ano parang ilagay mo dyan. Pwede. Basta mayroong present na siguro Mexican flavors. Although syempre, Filipino style nga ito, medyo ilelese natin yun. Ngayon, ano ba yung three main components ng burrito na makukonsider ko na ito talaga yung mga dapat na meron kayo. Una sa lahat, kanin. Pangalawa, yung protina. Pangatlo, gulay. Sa labas nun, meron tayo dapat salsa tsaka isang klaseng sauce. So, kung sa ganun mo siya iisipin, breakdown mo yung components niya, mas madali, di ba? Sa ganun pamamaraan, pwede tayong maging as creative and as traditional na gusto natin. So, ito yung mga tatlong ulam na napili namin para gawin burrito. Alvin, ano ang ulam number one? Nakita natin, no? Kumain tayo. Na hindi natin in-order. Hindi in-order kasi parang... Ikaw mag-order. Yung sinigang. Sinigang burrito. Kakain kasi dapat kami sa isang Japanese restaurant. Ayaw kami papasukin. Kumain kami sa katabi. Kung saan yung restaurant na yan, sa tabi po ito. Sorry, blip yun. Pero totoo yan. Kulang yung upuan. Ayos. Ayos. Sa kabila ka, kulang yung upuan nila. Inayos nila eh. Ang pagsabi agad sa amin, ay wala po, pito po kayo, hindi po kayo kasya. Eh, wala naman kumakain, dalawa lang ata yung kumakain. So, kumain kami sa tabi, which is, naging okay naman. Kasi masarap yung mga pagkain, di ba? At meron nga doon sinigang burrito. Pangalawang Filipino ulam na gagawin natin ay dinakdakan. Oo. Kasi masarap yung mga inihaw na karne sa burrito, alam mo yun? Masarap yun eh. Karne asada burrito, usually. Ang karne asada, technically, ay inihaw na karne. Technically, ang dinakdakan ay inihaw lang naman yan na ano, na nababoy. Tapos ginawa nating ano. Uy, ano pinag-uusapan nyo? Ano yung pinag-uusapan nyo? Sige, ano yung pangatlong dish natin? Apritada, yan. So, yun yung mga pinili namin kasi una sa lahat, madali naman silang gawin lahat. Pag inisip mo yung idea niya na naka-combine na siya sa kanin at isang gano'n, parang okay naman siya, di ba? So, with that said, simulan na natin yan. Madali na naman magluto ng apritada, alam naman natin yan. Technically, ano lang naman yan, tawag mo ron. Tao? Ay, sinasabi ko? Sauce. Apritada. Apritada. chicken cooked in tomato sauce, yun lang naman yun, ganun kasimple. So, mantika.
Chicken oil, syempre. Tapos, meron tayo ditong boneless na quarter leg, pare. Yung paboritong ginagamit dito. Pwede naman kayong gumamit ng quarter leg talaga. Wala namang problema doon. Kasi, pwede naman himay-himay na lang pagkatapos. Basta ipalaman lang naman natin eh. Gusto yung i-chop, pwede rin naman, pero ako lulutuin ko ng buo kasi... Tamad ako! Yun yung sagot doon. Tamad kami magsalta, yan din namin sinabi. Ah, tamad din kayo. Okay. So, walang timpla munang kahit ano. Lagyan lang natin yan. Prito lang muna natin. Kumbaga, lagyan lang natin ng maillard, pare. Sabi nung iba, wag daw i-overcrowd yung pan kapag nagsisiro. O, smansin nyo, lagi ako ina-overcrowd ko. Sorry, pero gumagana naman eh, di ba? So, hintayin lang natin yan hanggang magkaroon ng konting tusta. Pag may ganito ng tusta, okay na yan, pre. Mas masarap yan, yung ganyan. Lagyan na natin to, sibuyas kamatis. Bawang, pare, lagay na natin. Lutuin lang natin ito ng konti, mga 2 minutes. Maglalagay na tayo ng tomato paste. Pero bago yun, may gusto lang akong i-discuss. Oh, ayan na nga, may gusto pang mag-discuss. Yun na yan. Si George, nagsusunod kami, magkapatawag ng tawag. Oo nga, ano ba problema mo? Oo, kakancel na namin yung shoot. Hindi, joke lang. Sorry. Bago ko ilagay ito, gusto ko na i-discuss yung patatas. Wala ko ilalagay na patatas. Pero kasi may mga burrito, merong french fries. Hindi ako talaga pabor doon. Yung burrito tsaka mga shawarma na may french fries. Hindi ako masyado pabor doon. Although may nagsabi sa akin authentic daw yun. Hindi ko alam. Ako personally, mas gusto kong wala. Okay saan na sa akin. Saan galing ang burrito? Mexico. Ah. Oo. Basta naglalagay sila, hindi ko alam. Hindi ko talaga alam. Pero dito, sa pagkakataong to, I guess it makes sense alagyan natin ang patatas to. Kasi naglalagay naman ng patatas to. Apritada to eh. May patatas talaga to. Pero hindi natin isasama dito. Iyan natin siya na gagawa tayong fries mamaya, di ba? And gusto ko sa nang ano hinto, sunugin halos mga gulay natin para mas deep yung flavor niya, di ba? Wala akong ewan ko ah, ngayon sa iniisip ko, para ayoko dito maglagay ng mga cumin. Ayoko kasi gusto kong panatiliin Filipino yung flavor niya, pero burrito yung vibe niya. Okay na naman siguro yun, di ba? Wala naman siguro problema doon. Hindi naman authentic tong ginagawa. Oo, hindi naman authentic to eh, di ba? Tiyan mo, medyo deep na yung kulay niya. Paano namin malalaman na hindi authentic? Oo nga, no? Matagal ko nang hindi ginagawa. Ito na ang pagbabalik ng hindi ito. Ay, hindi pwede. Kailangan surprise. Kaya natin ang patis. Hindi arrange mo ito alphabetically. Ay, salita ako. Ayun na, nakita na yung Amity. Sungalingal mo! Ano? Kahita ako naman eh. Mga ulul. So, okay na to. Ibe-brace na lang natin to hanggang maluto. And gusto ko medyo ano na, parang drug-drug na yung kanin halos. Ay, yung manok halos, di ba? Siguro tansya ko mga ano to, 40 minutes siguro. Iniisip ko yung Mexican eh. Iniisip ko yung Spanish eh. Bagsak nga pala ako sa Spanish nung college. Spanish mo? Oo, pare. Pechos Grande. Oh, yun yung naalala ko. Pangalan ng prof ko si Macario. Yung debuta. Ay, ito. Pinaka naalala ko sa Spanish namin. Ang kokaina. Noong 2020, meron tayong mahabang video tungkol sa fries. Tapos naalala ko yung comment doon. Lo, ang haba palang gumawa ng fries. Akala ko piprito mo lang yung patatas. Pero hindi, komplikado talagang gumawa ng fries para makuha niyo yung lutong. Pero hindi natin kailangan masyado mag-focus sa lutong dito. Kasi ilalagay din naman natin sa burrito, pre. Oh. 'Di ba? Hindi naman 'to magiging malutong talaga kasi mababasa rin siya, 'di ba? So, with that said, pwede niyo pakuluan lang o iprito lang rekta 'yung patatas niya. Pero tayo may gagawin tayong I think pinakita pa rin 'to doon sa video na 'to. Para lang mabigyan natin ng kaibang texture 'yung patatas natin. So, kumukulong tubig, lagyan natin ng konting suka. Mababago nito 'yung texture ng patatas niyo, magiging ano siya, flexible at hindi siya mabilis mag-powder ba, maduro. As in, tapos patatas na hiniwa. Pakuluin lang natin to siguro around mga 10 minutes. Fries natin okay na. Pwede natin tanggalin yung tubig. So, pwede natin i-inspect ng konti. Uy, Yakult. Wala, ubos na yan. Wow, Yakult. Ganito uminom ng Yakult, pre. Butasan mo lang konti. Ganyan lang. Ganyan na, pakita mo yung butas. Ganyan lang dapat. Tapos dedidehin mo yan. Ah!
flexible siya na hindi nababali. Mababali yan siyempre kapag sinagad mo. Pero mas maganda yung ano niya. Ang ganun ba yun? Nasagad na babali? Hindi ko nasasagad eh. Anyway, lagay natin yan dito. Kanang malamig pa yung mantika. Mantika. Kasi mamaya pa naman yung high heat nito. Kailangan lang muna natin mabigyan ng initial frying, double frying kasi yung gagawin natin yan sa fries. Hindi man para lumutong, kundi para mas... Kasi kahit mapalutong natin yan, ito ah, kahit sakaling mapalutong natin yan, lalambot din siya sa loob ng burrito. Pero kahit lumambot siya sa loob ng burrito, yung labas kasi yan dehydrated na, di ba? Kasi naprito natin, napalutong natin. Kahit anong sarsang dumikit dyan, hihigupin niya na kasi dehydrated na siya, di ba pare? Pag ikaw, uhaw na uhaw, kahit ano, sisip-sipin mo. Ganoon yung mangyayari dito sa price na to. Tama yun, di ba? Oh, yun. So, prito lang natin isa, tapos mamaya, i-double fry natin. Ngayon, after nito, gagawin na natin yung ating vegetable ailment. Price natin, okay na yan. Mamaya, ipiprito uli natin sa high heat yan. So, lagay muna natin dito. Tabi na muna natin to kasi magpiprito pa tayo mamaya. Tapos, ang vegetable component natin, hindi rin naman talaga nalalayo sa mga ingredients ng ano, ng tawag mo rito, na apritada. Ito, bell pepper tsaka sibuyas. Pero bala ko nilagyan ng ano, spices. Sige. Para, di ba? Para ito na yung maglasang, ito yung Mexican ano natin. Kung ayaw nyo, wala naman problema doon. Masarap na yan as is, di ba? Merong paborito-paborito ginagamit yung asawa ko. Parang taco mix. Inalagay niya lang sa karne yun. Tapos nagalaksa na talagang Mexican. Oo. Pero kung wala naman kayo nun, gamit talaga yung spices. Tuturo ko sa inyo mamaya. Pero ngayon, gisa muna natin itong gulay. So, kawali. Yan natin mainit. Alagay natin mantika. Kala kasi nung iba, pagka nag-ano tayo dito, dire-direcho, luto-luto. Dami hintay. Wow! Ano yan? Ano yan? Ba't kaya ano yan iniinom mo, Alvin? Combination ng limonada. Masarap ba? Launtag man mo. Kasarap yan. Kapatid ni... Parang ayaw mo na. Kadiri, ayaw mo na, no? Oh! Yan, pwede natin lagay ito. Sibuyas at bell pepper lang. Yan. Lagyan lang natin ng konting asin, konting paminta, smoked paprika. Ay, gago ka! Nalaglag sa mantika yung takip ng paprika. Napiprito, bumubula. Oh. Cumin. Yan pala, lasang Mexican na yan, pre. Kepasa! Kepasa! Sarap! C-I-C-I-T-Y. Okay na to, par. So, actually, halos okay na lahat ng ingredients ng ano natin, apretada natin. Kasi ito, lutuin pa natin ng konti ito. Pero yan na yun halos eh. Ito, piprito na lang mamaya. Tapos, assembly na lang halos. So, siguro pwede na tayong mag-move on, papunta dun sa ate, dinakdak. Ba't ka umatras? Malapit lang naman ako sa'yo. Yung space ko eh. May gusto lang naman ako sabihin. May gusto lang ako sabihin. Ano, pre? Doon na tayo sa... Ayoko na, cut mo na yun. Surprise na lang kung ano yung gagawin ko. Dinakdakan, pare, at magsisimula yun sa tiempo, naiihaw natin dito. Simple lang ito, ititimpla natin dito, patis lang. Salang lang natin dito sa ihawan natin. Ang, sa mga, ito ah, medyo matagal ko bago naintindihan ko ano ang dinakdakan. Medyo matagal bago naintindihan ko kung ano ang dinakdakan, pare. Basically, ang dinakdakan, siguro for the lack of better term lang, para yung ano, sisig na ano, legal magkameyo. Parang gano'n, pero malayo siya, iba talaga siya sa sisig, pero nagigets ko rin naman kung bakit ganun, kung bakit nako-confuse nila. Although magkaibang dish talaga siya, may similarity silang dalawa, di ba? Sa pagkakaintindi ko, ang original na dinakdakan, ang original na dinakdakan, wala rin talagang mayo. Ang ginagamit dyan ay, eto, wait lang ah. Luga ng baboy. Utak ng baboy! Pero yung sa atin, paghahaluin natin yung dalawa, utak ng baboy, ta mayonnaise para mas creamy. Tulad nga sabi nga ni Coco Martin, patyami, di ba? Yun, so itayin lang muna natin yan. Habang hinihintay natin maihaw yan, siguro isalang na natin yung ulo ng baboy, pakukuluan lang naman yan. Ay, ano ba sabi ko? Ha? Cut? Ito na yung inihaw na baboy natin. Medyo talagang sinagad ko. Huy! Eto! Nagulat ako doon. Tutok ba? Tutok na tutok eh. Medyo mas inover ko siya ng konti. Oh, maangat! Balik mo! Ibalik yan. Medyo mas inover ko siya ng konti kaysa sa... Ay, ito yung damit lang. Hindi yung... Kasi mas masarap nga sa dinakdakan yung may sunog-sunog ng konti. Mm. Diba? So, ganun. Mas maganda rin pala na huwag nyo lalagyan ng asukal. Kaya asin lang yung tinimpla ko dyan. Para hindi yung asukal yung masunog. Yung karni mismo, diba? Ngayon, yung tayo sa utak natin. Ito, meron tayong tubig dito. Ito nga. Ah, okay. Tawag mo rito. Nagulat ako na nakabili. Kasi in-expect paano ko wala. Paano nagulat nun? Ha, meron. Ganun. Kailan natin sa tubig.
Pwede namang hindi, bahala ka. Basta kailangan maluto. Hindi kasi 'di ba sa lugaw nga? Nilalagay lang sa mainit na lugaw 'yan, 'di ba? So palagay ko luto na 'to. Hindi naman siguro siya madudurog kahit medyo matagal kasi sa mga lugaw nga, 'di ba? So okay na sa akin 'to. Tapon lang natin yung tubig. Paborito ko sa lugaw 'to eh. Wala kasi ako nito eh. Tapos ito lalagyan natin 'yan syempre. Ladies choice, mayonnaise pare. Mayonnaise. Ayun natin 'yan. Siguro mga 50-50. Parang buhay ni Ian dito sa Team Ninong. Hoy! Boss, minsan natatakot na ako ah. Ay, hindi pa ba? Paminta. Tapos syempre, kailangan natin ng floor liquid seasoning, pare. Wah! Ganun lang muna, madali magdagdag mamaya. Mahirap magbawas. Sa mga salitang binanggit, ay hindi na pwede bawiin. Pangit. Tapos, bawiin mo yun. Ay, wala na. Nagka-brace lang. Nagkaroon ng bagong cellphone. Samsung origami yung kay Ian eh. Nagaganong-ganon yung cellphone yun. Oh. Asukal, konti lang. Optional. Kung ayaw nyo, huwag nyo akong awayan. Huwag nyo nalagay sa inyo, di ba? Honestly, hindi ko sure kung nilalagyan ito. Pero parang it makes sense naman na merong kalamansi. Lagyan natin yan. Tapos, so okay na yung karne natin. Meron pa tayong kulang dito yung vegetable element nito. Ang vegetable element nito ay yung nandun din sa loob ng dinakdakan. And that is... Siling green. Ano? siling haba tsaka sibuyas. So, gawin na natin yun. Ngayon, yung vegetable component natin dito, hindi to katulad nung kanina sa apretada na luto. Kasi hilaw talaga to eh, di ba? So, ititreat natin to na parang salsa o salad na ilalagay lang natin sa taas. So, haba-haba. Ganun talaga daw ang sibuyas ng dinakdakan. Tulad ng hiwa sa baboy mamaya, haba-haba. Pili, mga 3 piraso, okay na. Tapos, timplahan lang natin to ng mga typical na ensalada, patis. Para hindi siya iisang lasa mamaya pag nakahalo sa baboy. Alam mo yun? Feeling ko kasi, isa ring magandang elemento ng burrito is yung layers ng ingredients. Hindi siya halo-halo. Eh di sana, pinaghalo-halo mo na, tsaka binalot. Diba? Hindi. Layered siya, diba? Yan. Okay na to, di ba? So, ano pa bang kulang nito? Wala na. Actually, yung kanin, mamaya, bawat isa kasi may kanin component nga lahat eh. Mamaya pa natin gagawin yung bawat isang kanin sa kanila. Pero, kasi iba-iba rin siguro yung kanin nitong mga to eh, di ba? So, doon na tayo sa last na Filipino burrito natin and that is... Sinigang. Na ano? Hipon. Hipon, ang galing mo doon. Sinigang na hipon burrito. Yung nakita natin, malamang baboy yun. Pero dito, hipon yung gagamitin namin kasi baboy, manok, hipon. Kanina nga, puro baboy yung ano namin eh. Yung naisip. Aman sa person silence. Okay lang yan. Pinabalatan ko na yung hipon kay Amidi. Hindi po ako nagbalat niyan. Aaminin ko po. Kaya maganda yung pagkakabalat. Tapos yung mga ulo at shell ng hipon, nandito kasi gusto ko yung sabaw. Ito yung concern ko. Sabaw to. Paano ngayon tayo mag-i-introduce dito ng ano? Ano ba yun? Paano natin ilalagay sa burrito yung sabaw? Di ba? Ay, mapapakita namin sa inyo. So medyo mainit-init na to. Lagay na natin tong shell. Lutuin lang natin saglit yan hanggang medyo maging brown. Orange! Igigisa lang natin yan saglit, tapos saglit lang din natin pakukuluan. Doon sa bagong nabasa ko nga, sabi doon na around mga 5 to 10 minutes nang pakuluan yung shrimp shells, okay na siya. Nakuha mo na yung maximum flavor sa kanya, di ba? Para mas makat, ayan o, kumakatas yung ano niya o. Yung ulo. Ang tawag nila dyan, may tawag sa ano nito eh. Head butter. Yung pala ang tawag sa alig eh. Pakuluin lang natin to ng mga 10 minutes. Okay na to. Ang gagawin na lang natin dyan, lagyan na natin ng paasim natin. Asan na yung sinigang mix ko, pre? Pinili ko dito, sinigang in the night kasi madilim na sa labas. Thank you sa pagtawa. Memo na lang kita mama. Hindi ka tumama sa joke. Ayan, sinigang mix. Ayan natin dyan. Yung usually na kanin na ginagamit sa ano, sa burrito, nakita ko yun eh. Asin, lime, tsaka cilantro. Yun lang siya. Simple lang siya. Tapos para sa lahat na siya. Ayan natin ang patis yan. Itatay mo, cilantro. Ayun ba? O, ano pakiramdam na manakawa ng joke? Ano pakiramdam, ha? Ano? So, dyan na muna yan. Hipon natin. Lulutuin natin to na bukod lang kasi wala nang sense na ilagay natin yung hipon natin dito. Kasi lasang hipon na to eh. Diba? Hipon natin, lutuin natin siya as is, pare. Mantika sa ating carbon steel pan. Patis dito sa hipon natin. Sintayin lang natin uminit. Eh. Tagal uminit? Buti pa ulo kong bilis. Huwag nyo i-overcook ha. Mahal ang hipon, pre. Tsaka pag in-overcook nyo, bumangan na texture, lumiliit pa. Ayaw nyo sa maliit. Yeah. Ang kaya.
Balik na natin yan dyan. Lagyan natin ng konting mantika pa. Kung pwede ko na i-serve ng hilaw yan eh. Talong tsaka labanos eh. Parang ensalada. Kaso baka mag-resign si Alvin eh. Lagyan natin yan dyan. Ang gusto ko dito, kahit maluto natin to, yung labanos, medyo may lutong pa rin. Asin lang, kasi gusto ko siyang maglasang gulay, hindi lasang sinigang, di ba? Yan, lagay na natin yan dyan. Tapos, sa kangkong, ano kaya ang gagawin? Kato muna yan, mag-iisip ako. Etong kangkong natin, naisip kong parang gawin siyang salad. Pero bibri, eh, ano ko muna, iba-blanch ko muna. Antimpla niyan yung parang yung sibuyas kanina, di ba? Parang may... Tignan natin na suka yan. Ano pa natiling berde? Although hindi naman siguro masyado nagmamatter. Kasi nasa loob naman yan, di ba? Padaanan lang natin ng malamig na tubig. Stop the cooking process. Tapos parang spinach, pigay natin. Tapos, titimplahan natin siya, di ba sabi ko kanina, kalamansi, parang ganun. Pero, sinsinigang naman tong ginagawa natin, bakit hindi sinigang mix na lang ang gamitin natin? Total, maasim din naman yun, di ba? Tama. Natin yan dyan. Or sinigang mix, patis. Tapos para lang ano, kasi olive oil dapat sa mga salad eh. Yung mantika ng hipon yung gamitin natin. Yung pinanggisa natin. Smekos-smekos na natin yan. Makain ka ng angkong. Oo, oh, dahan lang. Masarap, no? Pwede pala, no? Magandang side dish, no? Halos tapos na tayo sa lahat. Mga kanin na lang yung kulang natin. And siguro dahil sakto, kakatapos lang nung sinigang natin. Sinigang na yung gawin natin. Buuin na natin to, di ba? So pagkabuo natin ng kanin, buuin na natin siya bilang burrito, di ba? Ay, hindi. Hindi, sige. Hindi, sige. Sige, kanin. Wag na. Hindi, sige, gawin na natin. So, gagawa tayo ng kanin. Tulad na sinabi ko kanina, yung kanin na ginagamit nila usually sa mga burrito, sa lahat ng klaseng burrito nila, isa lang. Pero dito, since gusto nga natin mag-introduce ng Filipino flavors, di ba? So, lagay tayo ng dairy cream. Tapos, kanin natin, ito, sinaing, di ba? Typical na sinaing lang. Lagay natin kanin natin. Wala naman tayo, hindi naman to parang, ano, parang Chinese fried rice na kailangan pa nating hanapan ng kung ano-anong bagay. Ang gusto lang talaga natin, di ba, magpasok ng flavor. At dito, ipapasok natin dito yung sinigang flavor natin. Gamit to, yung sabaw na ginawa natin kanina. Para dito yun. Yan. Kunti lang, kasi lalabsa yung kanin natin. Tiyo, ito pa lang, oh. Medyo manipis na yun dito. Ayan. Pero okay lang yan. Try natin to. Ha. Hindi talaga ako sanay gumawa ng burrito. And sabi nga nila, pinakamahirap na bagay sa paggawa ng burrito ay yung pagtitiklop. So, kuha tayo ng kanin. Meron pala kami hinandang beans dyan. Pero parang hindi ko na gusto ulit kasi wala ko nakikitang babagayan ng beans. Pwera dun sa... Hindi, pwede tayo maglagay sa apretada. Pork and beans. Diba? Pork and beans. Sama yun. Yan. Yan. Ito atin labano sa talong na sinute lang. Tapos hipon. Dabihan natin, di ba? Kung mga doktor, pwede mag-google. Ako rin, di ba? How to fold burrito. This is how to fold a burrito. Then take those sides, fold them in, and then we fold over once. Ito muna eh. Oh, yeah. Yan muna. In half daw sa dulo. Tapos, shake it a little so nothing falls out. Gago na punit. Napunit yung burrito. Nabutas. Oo, nabutas. Yan, ulit, yan. Tapos sabi, pwede daw itaktak yan. Na ganyan, oo. Yun. Yun. Okay, yun. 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 I mean, it's not the tightest, pero okay na yan, di ba? So, tapos na yan. Tapos na yan. Doon naman tayo sa next natin, dirakdakan. Natin ng kanin. Alam mo nung bata ako, na-discover ko to. Pag nasunog mo yung dairy cream, mas masarap. Tapos pag tanda-tanda ako, nalaman ko, technique pala talaga yon, brown butter, di ba? Dati kasi kapag nakakasunog ng butter, yari ka sa nanay mo, di ba? O kaya ng dairy cream. Matis, garlic chips. Yan, tamad na pamamaraan ng, ano, ng fried rice. Pero effective, masarap. Masarap yan. Oo. Okay, ito, hindi punit. Rice. Uy. Nakin dyan. Mm. Uy, kasarap. Okay. Tiklop na ganyan. Ganyan. Angat natin to. Taktak. Napunit. Yan. Dito ngayon natin kakailangan rin ng tulong ng aluminum foil. Kasi napunit na talaga siya. Nabaliktad mo na eh. Siguro ngayon yung dahilan. Siguro, Bin, wag na natin tustahin lahat. Kasi lahat naman talaga ng burrito na kakainan sa labas, naka-foil talaga. Kaya bibili sila kumilos eh. Kasi na-realize ko rin, na kapag kumatas ka, kasi binabiyahe to eh, ang burrito, di ba? Ibabiyahe yan eh. Take away food yan eh. Kapag kumatas katas yung mga
ano mong nilagay diyan doon sa wrapper, maaano talaga, mapupunit talaga, 'di ba? So maganda dito, kahit hindi ka masyado magaling magbalot, makakuha ka ng decente. Tapos magkakaroon ka pa ng final na pagkakataon para pahigpitin yung burrito mo kasi naka-foil eh. So hindi na natin itutusta. 'Di ba? Mamaya gagawin natin, masira lang eh. Doon na tayo sa last natin at yun ay ang ating apritada embutido. Embutido, burrito. Sorry. Burrito na natin. Mainit na mantika ngayon to. Sabi ko lalagyan ko ng beans to kasi bagay nga yung pork and beans. Pero upon deliberation, may fries na, may beans pa. Parang daming component masyado. Di ba? Ako personally, mahilig ako sa beans. Tingin ko magiging masyado ng... Oh, then, tsaka ang gulo na, yung beans po. Tsaka pag inano mo yun, mag-ano-ano pa yun. Ewan ko. Isa fries natin, pipilitin pa rin natin yung maprito. Like, ma-dehydrate yung labas as much as we can. Hindi dahil palulutuhin nga natin siya, kundi para higupin niya kung ano man yung sarsa na dumikit sa kanya. Ayun, parang maganda lutong na ito. Narinig mo ba yan? Hanggat mamantika pa siya, na ganyan ang asin para kumapit kahit papano. Also, mas maganda pala kung hindi rock salt yung ginamit nyo, kung iodized salt. Yung kanin natin, simple lang. Kuha tayo ng dairy cream. Hirap. Kaya tatanggalin ko na talaga ito. Direktahin ko na. Ay, joke ba yun? Joke ba yun? Ay, sorry. Kanin. Yan. Tapos eto yung gusto ko ilagay dyan. Yung sauce nito. Yan. Hindi rin na iba dun sa sinigang, di ba? Yung sabaw yung ginamit natin. Kasi manok lang talaga yung gagamitin natin dito. Eh, sayang yung mga gulay-gulay na yan, di ba? Sarap. Okay. Boneless to. Yan. Hindi, may fries pala. May fries pala, okay na yan. Hindi, eto kasi, may mga nakita kasi akong may keso yung ano nila, yung burrito nila. Sa lahat ng flavors na ginawa natin, feeling ko lang dito pinakabagay. Feeling ko na may keso, di ba? Ngayon, dito ko siya nilagay sa taas ng kanin kasi mainit pa to para sure lang na matunaw. Tapos lagayin natin. Lagay fries saan? Dito sa taas. Ay, hindi, actually. Fries muna, no? Fries. Hindi, karne dapat muna. Karne muna. Hindi, inan lang natin. Ereta, ganun ba yan? Apritada. I lie, I cheat, I steal. Apritada. Hop! Meron punit, di ba? Yung point talaga ang magsasalba sa burrito nyo kapag pangit yung balot nyo. Kasi ako, tansya ko naman, pare-paresa tayo ng skill sa pagbabalot ng burrito eh. Di ba? Hindi naman parte ng ano natin to. Ang kusin natin to. So, eto yung magsasalba sa inyo. Hindi lang burrito na sasalba nyo. Ha? So, nandiyan na yan. Ngayon, example mo, buo na yung tatlong burrito natin, pero may kulang pa tayo. Kulang pa tayo ng condiment, pare. Kulang pa tayo ng salsa, at kulang pa tayo ng parang white sauce na mayo base lang na lang yung gagawin natin. Sasapakin kita. Papakita ko sa inyo kung paano gawin yung pinakamabilis at pinakatambad na salsa sa buong buhay niyo. Hindi siya ganun kaganda, pero masarap siya. Gawin na natin yan. Sibuyas at kamatis na nasa grill basket o kung... masipag kayo mag-setup ng ihawan, sige, gawin nyo yun. Ifa-fire roast lang natin siya hanggang matusta ng konti, pero hindi naman lutong-luto kasi gusto pa rin natin fresh sila kahit papaano, di ba? Tapos, ipupun processor lang natin, kasi simplahan, that's it. Ganon kadali, di ba? Totoo siya, pwede kung ganyanin na lang yan. Oo nga, no? Sana ginanto ko na lang. Yan, okay na yan. Okay na rin natin yan dyan. Dapat to may cilantro pa, pero admittedly, alam ko mag-aano rin sa buhay nyo to. Hindi lahat ng pakakainin nyo mahilig sa cilantro. Ako mahilig ako sa cilantro. Masarap yan. Para sa iba kasi, lasang ipis daw, lasang sabon daw. Di ko malam, ba't sila kumakain ng ipis at sabon? Baka sabay pa minsan, di ba? Pero re-respetuhin natin yung preference sila. Tapos eto, bawang. Kaya natin yan. Tapos subukan na natin gilingin to. Ganun kabilis. Diba? Ganun kabilis. Mas masarap lang sana to kung malamig para kasi ang salsa dapat refreshing yan eh. Dapat malamig yan eh. Pero wala, dito na tayo eh. Diba? Ayun oh, chunky pa rin, diba? Ayun oh, diba? Chunky pa rin. Tsaka masakit pa rin sa matay sibuyas. Ibig sabihin, fresh pa rin siya. Since Filipino, ano naman to? Filipino food naman itong ginagawa natin. Patis, diba? Yeah, pero kapag malamig yung salsa nyo, wag po chicken oil, matutulog po yan. It's gonna sleep, pare. Goods na to. Tapos doon naman tayo sa last natin, yung parang aioli natin. Ladies' Choice mayonnaise, pare, lagay natin dito. Again, hindi nyo kailangang naka-processor, naka-blender. Pero medyo buo-buo kasi yung bawang namin. Tapos bawang. Tapos eto, baka hindi kayo sanay na makita to, pero pwede natin pagsamahin ng mayonnaise saka all-purpose cream. Kita mo, hindi ka sanay, di ba? Hindi ka sanay. Lagay natin yan dyan. Parang siguro 50-50 o kaya 60-40. Ha?
Para siyang mayonnaise pero mas creamy tapos less mayonnaise-y, if gets mo yung tinutukoy ko, 'di ba? Okay. So I guess okay na tayong lahat. Ihanay na natin 'to dito, silipat na natin sa mga bolto para matikman na natin. Pero bago 'yan, Jerome, slow-mo ko muna. Konti lang. Mukhang burrito siya, pre, di ba? Magkagat, sibuyas sa lahat. Hindi. Uy! Sige natin ito para makompleto natin experience. Itong salsa natin, tsaka itong parang aioli natin. Kapag kinagat mo siya, ito, masarap. Ang problema sa kanya, lasa lang siyang kaning ulam na binalot. Ganit at ulam na binalot. Yun yung concern ko eh, sa umpisa pa lang eh. Na baka mamaya, mukha na tong kaning ulam na binalot. Hindi ganun ang burrito. Ang burrito, pagkirain mo, parang burrito talaga siya. Kapag dilagyan mo nitong dalawang to, doon na nag-iiba experience. So, kailangan tong dalawang to. Para patunayan, Alvin, tara dito. Kanina pa ulol na ulol dun sa dirakdakan. Yan. Bakit? Gusto ko yun yung sinasalsa. Slipping to my fingers on... Oh, di ba? Oh, umisa pa. Ano, kamusta? Okay siya, okay siya. Okay siya eh. Para siyang kakain lang namin ng... Hindi, pero... Hindi, ganito. Ang ano ko lang dyan, ang kanin ulam yan. Pero ang burrito, mas maraming elements kang nalalasahan doon sa loob. And yun nga, yung pagkukulang ng... Kasi, oo nga, marami tayong elements na nilagay dyan. Pero technically speaking, yung element na nilagay ko sa taas, kahalo dapat nung karne. Gets mo? So technically one element na siya, kanin ulam na talaga siya, pero eto rin nilagay nito, nag-iba yung identity niya. Okay to pre, pasado to. Next. Sinigang. Sinigang. Ah. Sinigang to. Ala una, alas dos, alas tres. Oh! Ah, di ba? Napakaganda. Di ba? Kita mo yung hipon, kita mo yung kangkong. Pero parang ang dami ng kanin sa taas masyado. Alam mo yung pag ano mo pa rin ng burrito, mabubusog ako dito. May ganun eh, ba? Sige natin ang condiments. Yan. Tapos ara. Ayun. Okay. Mas hindi ito lasang kanin ulam kaysa dun sa nauna. Ginawa mo, casually, inamoy mo lang yung basurahan. Ano yun? Checking lang, checking. Mabaho na kaya yung basurahan. Amayin ko nga. Nagkulang ako doon sa lasa ng sinigang sa kanin. Nagkulang siya. Kanina tinitikman ko okay, na ewan ko bakit parang nagbago. Ewan ko, o baka bobo lang ako. Baka yun yun. Baka nga, no? Baka nakatulong pa siya sa kaso na to kasi hindi siya nag-uumapaw na kanin na sinabawan ng sinigang. Hindi naging ganun yung lasa. Yung gulay natin, specifically yung kangkong, naging parang madulas siya. Medyo parang naging saluyotish yung datingan niya. And doon mo makukuha yung lasa ng sinigang doon sa kangkong. Tingin ko dahil sa iba siya, layering kasi. Layering ang nangyayari kasi. Kanin na savory pero mahina yung sinigang. Then, bouncy na hipon. Tapos marami ako naglalaro na sa bibig mo yung mga... Hindi yung bata. Hindi yung bata. To, yung electric pa natin. Balik mo na lang sa number 3, ha? Hindi kailangan hanggang number 16, ha? Tsaka malupit yung nakagawa yung blender niya. Imbis na nakadur, nakabuo pag naglagay ka ng... Pag naglagay ka ng paminta doon, nabubuo eh. Kagat. Oo, ba't ina? Big boy ka na rin? Sleeping. Dito mo yan! Sleeping through my finger. Uy, ayun. Uy. Ay, grabe. Ayun. Ba't parang ang bago yun? Sarap. Sarap to. Sarap. Willing ka na magbago? Ano, okay ka lang to? Okay. Okay ka lang? Willing ka to? Kukunin yung foil. Sige na, doon ka na. Oh, nagustuhan niya. Nagustuhan ng tito ko. Lasa ba siyang kanin ulam?
Hindi, parang as one. Parang as one siya. Parang as one unit. As one! One unit. Sige na to, no? Ano, baka magalit ka bigla eh. Paano siya? Okay siya. Panalo siya. Panalo siya para sa akin. And panalo rin naman sa tito ko. Oh, diba? Tiroin mo, may take out na, may foil. Oo, diba? Oh, yun. Foil mo ito ah. To, ano ah, tulog ka ngayong gabi. Huwag ka na mag-company. Tsaka huwag ka mag-awalis ng madaling araw. Malas yun to. Malas yun. Diba? Malas mo mag-awalis ng madaling araw. Oo, sabi nila. Yan. Ala una, alas do, alas pares. Ooh! Yan ang maganda, 'di ba? Yan ang mukhang toborits talaga. Ganda nito ah. Saan gumawa nito? Ako? Oo. Oh. Galing ko naman. Oo, magaling ka. Ano? Ganon. Ganon. Hanggang Monday ito. Okay. Uy, dami na, maubo. Ito rin yung pinakaamoy burrito. Kasi meron tayong spice na gulay dito, eh, 'di ba? Meron tayong gulay, may paprika tsaka tawag mo rito, oh, cumin, cumin, 'di ba? Tapos mapula rin siya. Parang mata ni Tito. Parang mata ni Tito, 'di ba? Ganda nito. Sorry, na-admire ko lang yung butas, ah. Kasi ang magagandang hiwa. Pero parang mas magandang tingnan 'to pag may cream mamaya. Pero tikman ko muna, tikman ko muna. 'Di ba? May Ah! Gago, sarap. Okay, wait lang. Hingin natin eh, ito. Yan, tsaka ito. Konti lang. Sabi ko, ayoko ng fries sa lumang ganito. I am sorry. Nagkamali ako, pre. Ang ganda. Yung fries, para siya naging mashed potato sa loob, lumambot na siya. Kalambot. Oo, di ba? Para patunayan, kapatid. Tara dito. Sarap ng tinga ko. Ganun, pag masarap yung pagkain, masarap din ang tinga. Di ba? Okay, tamo. Sasabihin niya naman ng tao, kakakagat mo lang. Paano malalatahan? Laki po ng buhanga niyan, ha? Gordon Ramsay nga, di ba na huwag yan, humingiwiwin eh. Di ba? Humingiwiwin, ha? Ganun si Gordon Ramsay. Di ba? Di ba? Hindi siya lasang apritada, yun siya. Hindi siya lasang apritada kasi ang apritada basically ay karne nga, manok, na niluto sa tomato. Okay na. May trabaho ka pa doon. Sige na, may camera to ka. Ang apritada kasi ay basically tomato sauce lang naman yun. Pero dahil nilagyan natin ng spices, ng keso, nag-transform talaga yung nasa niya. Keso yun. Naku, so intolerant ka nga pala. Hindi, yung keso yung nalasarang. Yun yun. Oo. Pero tinan nyo lahat to. Kung makikita nyo naman talaga dyan, yung pula talaga, ito pala, yung pinaka mukhang authentic pero everything naman. Just maganda rin naman talaga and lahat sila, masarap para sa akin ha. Pero kung may isa lang, kunyari meron lang kayo isang gagawin dito. Kasi palagay ko naman sa three ways, kasi gato yan ha, kaya three ways yung ginagawa namin. Una, gusto namin buksan yung posibilidad nung isang klaseng pagkain. Pangalawa, baka mamaya hindi mo trip yung isa, at least may isa ka pa. Diba? Eto sa three ways na to, kung mamimini ka lang isang gagawin, gawin mo yung apritada. Kasi, mali ka ng tinuro! Ay, di na akang bayan. Ito pala, sorry. Baliktad din eh. Hindi ko kita eh. Ito yung gawin nyo kasi ito yung masarap and madali lang din naman siya. Plus, hindi siya like, sing mahal nung hipon, hindi ka pa mag-iihaw. Ito yung pinakamadali, palagay ko. Ito yung marami ding components. I think ito yung pinakamasarap. Siguro nag-susi dito. Fries din. Na ayoko talaga, pero masarap siya dito sa application na to. And siguro kung tatamaring ka, wag mo pa rin palitan nung grocery fries. Wag, no? Hindi siya gagana. Kuha ka ng patatas, wag mo nang gawin yung ginawa namin kanina. Prito mo na lang. Isang prito na lang. Baka pwede rin. Baka gumana rin. Ay, na naman yung camera work ni Ian, no? Kakainis na. Nag-aayos niya po. Tiyan. Sa Ano ba umayos, sir, eh? Nako-conscious tuloy ang kupal. Pero gusto ko lang sabihin na ito mga ginawa natin ay Filipino flavors at walang authentic sa mga ginawa natin ito, di ba? Nabigla nga ako. Di ba? Nabigla kayo. Walang authentic sa lahat ng mga bagay na to kasi lahat to ay, again, Filipino flavor. So, kung kukutsain nyo kami, di go on. Lahat naman kayo ay may opinion, di ba? Parang gusto mo mag-dessert. Oo nga, no? Buti, pinalaan mo, nakalimutan ko eh. Sige nga. Pa-outro na eh. Oo, pa-outro na eh. Pero sige nga. Parang nauumay ako. Gawa nga tayo ng dessert. Mabilis lang. Gagawa tayo ng, sabi mo, Burritron. Meron ako mas maganda pangalan. Ano Torito. Meron tayong saging dito na saba na medyo hinog. Smash lang natin ng konti. Tapos lagyan lang natin ng fresh na langka dapat kasi wala kaming makita. Mas maganda talaga yung fresh na langka kasi mas may lutong siya. Okay. Tapos asukal. Tapos eto, konting asin. Oo, asin naman. Yan.
Hindi na, dahil nyo panghingi. Hinihingi, ha? Hindi na siya parang burrito talaga. Ititiklop na lang natin siya na parang... Parang crepe. Parang ganyan, oo. Tapos ilalagay natin siya sa malamig na pan. Saka lang natin, diyan, hanggang matusta siya ng konti. Tama, di ba? Kailangan lang, ano, matusta ng konti para lumutong yung labas. Tapos matunaw yung asukal sa loob. So, siguro, ewan ko, balikan nyo ako dito mamaya. Naisip ko, lalagay natin ng dairy cream ng konti para lang mas masarap yung tusta niya. Imbis na dry na tusta lang, di ba? Kasi kahit kailan, masarap eh, lalo sa mga ganito bagay. Tsaka para mas mag-brown lang yung ilalim niya, di ba? Kung ayaw nyo naman, pwede naman sigurong hindi. Bati pa rin naman tayo, di ba? Cut. You know. Hindi natin nilagyan ng ano yan, ng dairy cream, baka hindi magtusta ng ganyan yan, di ba? So yung kabila, medyo mag-iingat tayo doon kasi kapag nabuta siya, baka tumagas yung asukal doon. Pero hindi naman siguro, di ba? Magtiwala na lang tayo kay Lord Papa Jesus. I love you. Please forgive us, friends. Our sin. Ooh! Kailangan naman yun, no sugar and cinnamon powder. Pero feeling ko hindi na. Ayaw, parang kailangan. Feeling ko hindi na, pre. Problema, overpin sa akin namin, may bulok na. Mmm! Mm. Ilang kayo nakahabulin mo na lang ka. Ilang matang sorry ah. Diba? Mm. Okay no? Okay to. Ano? Ikaw, bilang Mr. Willy Wonka ng Malabon, kailangan pa na asukal sa labas o hindi? Kailangan pa na asukal, hindi na. Hindi na, no? Ako, para sa akin, hindi na. Parang pwede. Matamis na siya, diba? Okay na siya. Ako, ang gusto ko dito, ay, deka, Bin, dito ka. Ayun, no, natutunoy asukal. Kagatay mo nga yan. Dito mo nga mm-hmm. Kailangan pa rin talaga. Okay. Mm. Ako, sa akin, hindi na kailangan ng asukal kasi maganda yung nag-aagaw yung tamis alat niya sa labas. Maalat-alat ng konti. Kasi yung turito nga natin, pinirito sa bata, diba? Pero yun lang, ano lang naman siya. Parang pinakita lang naman namin na pag nagsawa kayo sa burrito, yung mga binili nyo wrapper, pwede nyo yung gawing turito. Di ba, pare? Yun nga, mga inaanak, maraming salamat. Sana kung meron kayo itatry dito, yung apretada, tsaka itong turito. Ang dali lang nito eh. Di ba? Tapos pwede pa kayo mag-explore sa flavors. Pwedeng, kayo na, bahala. Kayo mag-explore eh, di ba? Pero maraming pwedeng gawin yan. Munggo, pwede, di ba? Tama. Murito. Murito, di ba? Murito ang turito. Diba? Anyway, I love you mga inaanak. Kita-kita ulit tayo next week. Kung meron kayong gustong content na i-request, makikomment lang sa baba kasi nahirap kami mag-isip talaga. Diba? I love you mga inaanak. And magkita-kita tayo. Ano ba interval upload natin? Mga 3 to 4 Wednesday. Days, no? Wednesday. Sa Wednesday. Sabado, so Wednesday. Kita-kita tayo sa Wednesday. Kita-kita tayo sa Wednesday.